Magandang araw mga ka-ML! Kumusta kayo? Muli, ako si Ginang Genevieve P. de Guzman, ang gurong makakasama nyo ngayong araw na ito. Bago natin simulan ang ating talakayan, ay huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ang official YouTube channel ng ating paaralan. Kung may mga katanungan, ay iwan lamang ito sa ating comment box. Tara, simulan na natin ang ating talakayan. Ngayong araw na to ay pag-uusapan natin ang patungkol sa pagsulat ng lakbay sa naysay. Alamin natin ang mga layunin sa pagsulat ng lakbay sa naysay. Una, natitiyak ang mga elemento sa paglalahad ng pinanood na episodyo ng isang programang pampaglalakbay. Pangalawa, maisasagawa ng mataman ang mga hakbang sa pagsusulit o pagsulat ng piniling akademikong sulatin. Pangatlo, nakasusunod sa estilo at teknikal na pangangailangan ng akademikong sulatin. Para sa ating panimulang pagsusulit, tayo muna ay maglaro. Ating alamin ang iyong kasanayan sa pagsulat ng isang lakbay sa naysay. Suriing mabuti ang mga larawan at iayos ang mga salitang inilalarawan. Meron kayong 10 segundo upang ibigay ang tamang sagot. Isulat lamang ito sa inyong sagutang papel. Handa na ba kayo? Una, ito ang ibang katawagan sa lakbay sa naysay. Ano ito? Kung ang sagot mo ay travelogue, tama ka. Pangalawa, isa na nauusong paraan ng panghihikayat ng isang taong nagdodokumentaryo ng kanyang karanasan habang naglalakbay. Ano ang tawag dito? Ito ay ang travel vlog. Pangatlo, tinatawag rin itong travel brochure. Naglalaman ito ng direksyon sa paglalakbay sa isang partikular na lugar. Kadalasang nakalagay dito ang mga tampok na pasyalan o itinerary sa lugar na iyon at ang direksyon kung paano makakarating doon. Ano ang tawag dito? Ang tamang kasagutan ay travel guide. Sunod. Ito ang iyong mga palabas na nagtatampok ng mga paglalakbay sa iba't ibang panig ng bansa maging ng mundo. Ito ay ang sagot mo ay travel shows, tama ka. Sunod. Isa sa pinaka-epektibong format ng sulatin upang maitala ang mga karanasan sa paglalakbay. Ano ito? Ito ay ang sanaysay. Mahusay. Nung nakaraang linggo, ating tinalakay ang pictorial na sanaysay o minsan din tinatawag na pictorial essay. Ito ay isang koleksyon ng mga imahen na inilagay sa isang partikular na pagkakasunod-sunod upang ipahayag ang mga pangyayari, mga damdamin o mga dalumat sa pinakapayak na paraan. Ito ay binubuo ng mga larawan at maikling teksto. Layunin nitong magbigay ng impormasyon sa maikling paraan.
Kinakailangan ito ng focus, malinaw na paksa, logical na estruktura at mahusay na paggamit ng wika. Katulad ng pictorial na sanaysay, ang lakbay sanaysay ay gumagamit din ng mga larawan o mga imahe. Ngunit, ano nga talaga ang lakbay sanaysay? Ang lakbay sanaysay ay tinatawag ding travel essay o travelogue, ay isang uri ng lathalain ng pangunahing layunin ay maitala ang nagiging karanasan sa paglalakbay. Karagdagang kaalaman. Ayon kay Ginoong Nonon Carandang, ang lakbay sanaysay ay tinatawag niyang sanay lakbay, kung saan ang terminolohiyang ito ay binubuo ng 3 dalumat o konsepto. Ito ay ang sanaysay, sanay, at lakbay. Naniniwala siyang ang sanaysay ang pinaka-epektibong format sa sulatin upang maitala ang mga karanasan sa paglalakbay. Kailangan mo maging sanay sa paglalakbay upang makasulat ng maayos na sanaysay. Tandaan, binubuo ng 3 dalumat ang lakbay sanaysay. Ito ay ang sanaysay, sanay, at lakbay. Sa kasalukuyan, kadalasan ginagamit ang lakbay sanaysay sa mga travel blogs upang makahikayat ng mga taong gustong maglakbay sa isang partikular na lugar. Halimbawa na lamang dito ang Lakwatsero ni Ginoong Angel C. Suarez at ang Lakad Pilipinas ni Ginoong Christian Sangoyo. Meron tayong 3 uri ng lakbay sanaysay. Una, ito ay ang travel blog. Ang travel blog ay isa sa nauusong paraan ng panghihikayat ng isang taong nagdodokumentaryo ng kanyang karanasan habang naglalakbay. Halimbawa na lamang dito, ang Espadang Bato na isinulat ni Angel C. Suarez sa kanyang blog na Lakwatsero. Ipinapakita dito ang kagandahan ng kabundukan na tinatago sa Montalban, Rizal. Inilarawan rin dito ang kagandahan ng tanawin at ang natural na yaman na lupa ng probinsya. Inilahad rin niya rito ang kanyang paghanga sa lugar at inilarawan ang kasayahang nadama sa pag-akyat sa Espadang Bato. Isang paalala lamang po, noong Marso ng nakaraang taon, idiniklara ng World Health Organization ng COVID-19 ay isang pandemya. Mas maiging i-check muna ang destinasyon para sa maaaring closure o suspension ng mga gawaing pang-turismo. Laging tandaan, manatiling ligtas. Pangalawa, ito ay ang travel shows. Ang travel shows ay ang mga palabas na nagtatampok ng mga paglalakbay sa iba't ibang panig ng bansa maging ng mundo. Halimbawa na lamang dito ang More Fun in the Philippines, Biyahe ni Drew, at ang Road Trip. Ilan lamang ito sa mga palabas na nagpapakita ng mga paglalakbay sa iba't ibang panig ng bansa maging ng mundo habang nasa loob ka lamang ng inyong bahay at nanonood ng telebisyon. Pangatlo, ito ay ang travel guide. Ang travel guide ay tinatawag ring travel brochure. Naglalaman ito ng mga direksyon sa paglalakbay sa isang partikular na lugar. Kadalasang nakalagay dito ang mga tampok na pasyalan o itinerary sa lugar na iyon at ang direksyon kung paano ka makakarating doon. Ang isang mahusay na pagsulat ng brochure ay mahalagang gamit upang makaakit ng mga manlalakbay at magkapagbigay ng impormasyon sa kanila. Bago sumulat ng isang lakbay sanaysay, dapat alalahanin muna ang mga sumusunod na paraan. Una, manaliksik.
Bago pumunta sa isang destinasyon, manaliksik muna tungkol sa pupuntahan mo. Alamin mo ang kanilang kultura, paraan ng pamumuhay, pati na rin ang paraan ng pagpapakita ng pananampalataya. Dito mo matututunan ang kanilang dahilan kung bakit sila namumuhay ng ganong paraan. Pangalawa, maging kakaiba. Bilang isang manunulat, dapat mong maakit ang iyong mga mambabasa. Huwag lamang ipahayag ang iyong mga pinuntahan o nakita. Subukin mo ring ilahad ang iyong naramdaman nang ikaw ay naglalakbay. Gumamit ng mga tayutay para maranasan ng iyong mambabasa na sila'y nandoon din kasama mo habang namamasyal. Pangatlo, mag-isip na parang mananaliksik. Bilang isang manunulat, ikaw ay may pakay na iparamdam sa iyong mga mambabasa na kasali sila sa iyong paglalakbay. Ang isang manunulat ay nang-aakit sa kanyang mambabasa para gumawa ng pagbabago sa mga kilos at gawa nila. Mga iba pang dapat isaalang-alang sa pagsulat ng lakbay sanaysay. Una, magkaroon ng kaisipang manlalakbay. Pangalawa, sumulat sa unang panauhan o punto de vista. Pangatlo, tukuyin ang focus ng sulating lakbay sanaysay. Pang-apat, magtala ng mahahalagang detalye at kumuha ng mga larawan. Sunod, ilahad ang realisasyon o ang mga natutunan sa ginawang paglalakbay. At ang panghuli, gamitin ang kasanayan sa pagsulat ng sanaysay. Apat na pangunahing dahilan kung bakit tayo nagsusulat ng lakbay sanaysay. Una, upang itaguyod ang isang lugar at komite ng pagsulat. Pangalawa, upang maidokumento ang kasaysayan, heograpiya ng lugar sa malikhaing pamamaraan. Pangatlo, upang makalikha ng patnubay para sa mga posibleng manlalakbay. At ang pang-apat, upang maitala ang pansariling kasanayan sa paglalakbay tulad ng espiritualidad, pagpapahilom, o kaya ay pagtuklas sa sarili. Laging tandaan, sa pagsulat ng lakbay sanaysay, ito ay isang sanaysay na hindi tungkol lamang sa isang lugar o paglalakbay. Ito rin ay pwedeng tungkol sa kung ano ang nadiskubre ng manunulat tungkol sa pamumuhay ng mga naninirahan sa lugar na iyon. At isulat ang lahat ng karanasan, mabuti man o masama sa pook ng pinuntahan. Para sa ating gawain, panuorin ang bahagi ng episode ng G-Diaries. Pagkatapos ay sagutan ang mga nakahandang tanong. Isulat ang iyong mga kasagutan sa iyong papel. Handa na ba kayo? Base sa pinanood na episodyo ng G-Diaries, sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, tungkol saan ang iyong pinanood? Anong lugar ang itinampok dito? Pangalawa, paano inilarawan ang lugar na pinasyalan? Pangatlo, kung gagawan mo ito ng isang lakbay sanaysay, paano mo ito sisimulan? At ang pang-apat, kung ikaw ang gagawa ng sarili mong travel vlog, anong lugar ang unang-una mong pupuntahan? Laging isaisip sa pagsusulat ng isang lakbay sanaysay, magkaroon ng kaisipang manlalakbay sa halip na isang turista. Pangalawa,
Sumulat sa unang panauhan o punto de vista. Pangatlo, tukuyin ang focus ng susulating lakbay sanaysay. Pang-apat, magtala ng mga importanteng detalye at kumuha ng larawan para sa dokumentaryo. At panghuli, ilahad ang mga realisasyon o natutuhan sa ginawang paglalakbay. Para sa ating takdang aralin, ipagpalagay mong naglakbay ka kasama ang mga kaibigan mo. Sumulat ng isang sanaysay gamit ang mga sumusunod na larawan. Isaalang-alang ang mga gabay at etika sa pagsulat ng lakbay sanaysay. Ilagay ito sa inyong sagutang papel. Gamitin ang rubrik sa paggawa ng iyong gawain. Gawin itong gabay. Nilalaman, 20 puntos. Paglalarawan, 15 puntos. Gramatika, 15 puntos na may kabuuang 50 puntos. Maraming salamat. Tandaan, laging maging ligtas sa paglalakbay. Ito ang mga paalala bago ka maglakbay. Alamin at sundin ang mga lokal na alituntunin sa mga paghihigpit sa paglalakbay at pag-iingat ng kaligtasan sa mga lugar na pupuntahan. Pangalawa, huwag maglakbay kung ikaw ay may sakit o nakahalubilo mo ang taong may COVID-19 sa nakalipas na 14 na araw. Pangatlo, gawin ang lahat ng pag-iingat habang naglalakbay. Kasama na dito ang palagiang paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask or face shield, at physical distancing. Laging tandaan mga ka-ML, manatiling ligtas at malakas. Dahil kung handa ka, handa bukas. Maraming salamat.